Good morning sa mga affected ng mga residente sa Sitio Masidlot, Barangay Santo Niño. Ari sila subong sa kwan. Barangay Santo Niño covered court. So amos lang gidala diri para ang ilang safety ma-assure nato nga wala sila problema. So ari mi karon subong para maghatag ni mga food packs, bugas, mga noodles, sardines, and aside from that, may financial assistance pa. Then, gindala man namon ang kwan, ang medical team, City Health team, headed ni Dr. Egos, para among ma-secure po ng ilang condition sa ilang health. Mensahe ko lang sa mga evacuees natin dito nga, I know nga mahirap sa ngayon ang ilang sitwasyon, pero nandito ang gobyerno sa Tanhay para magpaabot ng tulong. Any help nga pwede namo ma-extend among ihatag para ma-ensure lang namon nga safety lang sila diri sa covered court sa Barangay Santo Niño. Okay, you're nag-declare ka na walang classic Yes. whole city. No, only those barangays na affected, Barangay Santo Niño and other neighboring barangays like Barangay Palio, Barangay Bahian, and Barangay Santa Cruz Nuevo kasi malapit lang ito sa Barangay Santo Niño. So para hindi na rin po natin na malagay sa peligro ang mga young learners, ang mga guro. So kahapon dineclare ko na walang klase for today or until hanggang ma-clear ng Philippine Army ang area. Okay, ilang school yung nag-cancel ng Sa Barangay Santo Niño, marami po elementary, secondary, and may senior high pa. Hindi ko ma-enumerate ang mga schools sara. Then meron din sa Barangay Paleo, Barangay Bahian, and Barangay Santa Cruz Nuevo. So, yun lang po. Initiative ni po, Mayor, na magbigay ng tulong agad-agad. Yes, initiative. Kagabi lang po, nag-decide po ako na i-coordinate ko ang City Health, ang ating City Social Welfare and Development. Then, ang barangay officials dito sa Barangay Santo Niño nga para ma-assist natin kung anong mga kailangan nila dito sa mga evacuees. Magkano financial assistance na kanila? Every family we will give 10,000 pesos each. Okay. Yes, 10,000. Then aside from that, sir, may food packs galing ng city DSWD.